Mga kaibigan, dito na naman tayo. Ayan. Nagluluto kami ni Boboy ng alimango. Uy, bakit ba itlog dyan? Itlog ng alimango. Kakaiba ito ah. Alimango ng itlog. Ayan. Mumukbangin namin. Siyempre, kasali si Poging Badyaw. Badyaw, tsaka si Poging Boboy. Ayan. Naghahanda na siya ng minatamis na sili. Minatamis na sili. Patapangan to ng bibig. Pero baliwala na yan sa mga Bicolano. Siyempre, inunguya na lang ng Bicolano yan. Taga-subo nyo. Yan na Dapat si permidot. Poging Badyaw. Takot sa sili yan. Kunwari lang yan nakangiti. Mukbang tayo, limango. Wala lang yung train bro. Bagay. Maharap naman ako mag-iigit. Grabe apoy. Halos ilipad na yung kaldero boy ah. Ayan oh. Lalagyan pa. Wow! Grabe! Bait, sige, Badyaw. Haon. Lapag mo na doon sa ating mesa. Hindi na luto lalo, hindi puti. Hindi, bigyan daw ako mayo. Diyan lang. Sige, sige, lapag. Wow. Diyan Line ka. yan, line yan. Ah, okay. Ay, line yan. Ay, daw, sa baba. Ay. Sarap. Special na special yan, Poging Boboy. Minsan lang to, minsan. Ito lalo yun. So yun mga kaibigan, Tugas tayo mga kaibigan. mumukbangin natin itong mga alimango na to. Ito ang malupit. Puro sili. Ay, sili. Mukbangan na! Mukbangan na mga kaibigan! Yan, kain tayo mga kaibigan. Mukbang tayo ng limango. Ito. Asan ba yung nakita ko? Ito. Laki. Ito nakita ko. Yan. Ito may aligid. Yan, pakawan na sila. Asan ba yung nakita ko? Yan. Kaibigan. Ito yate. Tigas. Ay! Isaw-saw ng buo. May aligid nga oh. May aligi, guys. Okay. Okay na okay. Ito malupit, manghang. Pantiltig. Ah! Sarap! Ang sarap! Kailangan tiltigin. Yan, si Laloy. Pogi niyan. Namahala. Masarap. Mainit, mainit. Bagong hango. Oh, sasaw, sasaw. Sarap, sarap. Ayun nga. Organ kuha na. Sarap. Sarap! Kasi rin ang kinuha sa pagi. Mukbang alimango. Sarap. Sising mo lang init. Ano ka na pa dyan? Ang matibay sa init, siya mabubusog. Sarap video. Pwede dito. Grabe mga kaibigan, sarap. 2 minutes lang. Tara na. Tapos na. 2 minutes. Hindi na yan, pwede na yan. Kali na ka na.
Kung gutom ka man. Yan, sila na lang yung kumakain. Hindi na ako, mamaya na ako. Pag may tira pa. Mamaya-maya ka pa, Si buto. Pegarong. Buto ang tira nito. Yan, si Laloy. Si Rene. Si Moy. Si Kabadyaw. Parang dadaanan ng bagyo to mamaya. Pamaya-maya ka pa, boy. Share mo ini. Sabihin mo diyan. So yung mga kaibigan, puntahan nyo yung kaibigan natin na isang vlogger, si Kabadyaw. Channel ni Puging Bubo yun, yung Kabadyaw Vlog. Kabadyaw Vlog. Puntahan nyo mga kaibigan. Shout out sa mga Bicolano vlogger. Tambak Yards, shout out sa'yo. Boy Asing, Ako lalo yung video. Paita na. Sandy Uragon Official, Melchor Vlogger, Randos Moto Vlog. At syempre yung 14, Net 14 TV, dyan sa Makati. Shout out sa'yo, kaibigan. May shoutout ako mamaya na. Delikado. Ito, nagsama-sama naman mga tropang gutom. Ang sarap. Upang gutom. Kulang tayo ng isang membro yung tropang gutom. Bago. Bago. Pero mayroon bago. Pugi. Ano yan? Pamangkin ni ano yan? Lebron James. Tingnan yung balbas. Luma din ano. Oh, yan na mga kaibigan, no. Yung pinagkainan ni Badyaw. Parang dinaanan ng bagyo. Ayan. Sili talagang matibay. Siya lang natitira. Ayan. So yun mga kaibigan, thank you for watching. Bye bye. Shout out sa inyong lahat.